Alvin Bicolano. Yan po, prepare na po nila ang aming mamaya. At yan, makikita mo siya yan. Ayan. Kunyari, masipag yan. Ayan, o. O, shout out yan. Shout out. Saan? Ha? Shout out. Shout out. Ano, mga may gusto kong batiin. Ayan. Shout out kay Team Bupulin, Kalas Warriors. Ayun. And, Team Kalingap. Ayan. Shout out kay Coban Reality Channel. Ayan. Yung Destraro sa lahat. Ayan po. Pressure. Siguro estimate mga 200. 200, no? 250. Mga 250 po ang estimate na balot na magagawa namin. Ayan po ang mga The Oragon Girls, ang magaganda. Yan. Ito po. Yan ang mga tinapay at mga juice. Yan. Pre, andito ang nag-iisang sweetheart ni Kuya Elvin Bicolano. Yan. Hello po. Support talaga yung asawa niya. Grabe. Lahat po sila dito talagang Oh. bilib po ako. Maganda yung community nila. Nagkakaisa talaga sila. Full support, no? Full support. Ayan, po, talagang supportado po nila yung bawat takbang po na ginagawa nila. Nagkakaisa sila. Yes. Hindi kagaya sa iba na magkaroon lang ng sariling wala na. Ito talaga community sobra. Yan. The best. Suportahan. Dito na po ako titira. Ayan. Dito na po ako titira talagang. Talagang tataba ka po. Talagang wala ka po problema. Ikaw na lang po magbibigay ng problema sa sarili mo. Tama yun. Ikaw naman problema sa sarili mo. So, kung hindi ka po marunong talagang makikisama sa kapwa. Hello, good morning. Ayan Ito po. po si aming kagawad. Ayan po si Kagawad. Dino. Kagawad ano po? Big. Big. Dino, yes. Yan. From Barangay Friends sa Ligaw City. Okay. At ayan po ang agawad nila dito sa Barangay Francia, Legazpi, Albay City. Yan. At siya po yung mama ni Kuya Elvin Bicolano. Yan po. 18 years po siya naging barangay. Sangguniang barangay po dito. Ayan, 18 years. Ako nang nala ng 3 years. Kapatid na po niya si Marcos. Ibig sabihin, maganda po ang pamumuno Servisyo. niya sa community po niya sa barangay. At talagang ayaw po siyang papalitan. Bilang isang binabahagi na po niya sa iba. Ayan. Opo. Nandiyan na lang po siya Shout nag-aaral. out! Shout out. Bicolano Elvin and kay Sir Arthur Seya. Kaya po, ayan. Thank you po. Yan, okay. Dito naman kayo magsandok. Para dito naman, di ba? Ayan po, kung makikita nyo po sa inyong harapan is napakaraming batang mabibigyan natin itong ating Ako na magdala ng Inihanda. kutsara. So, pahinga muna kayo. Pahinga muna tayo. Pahinga kayo. Tayo, mag-rest. di bali Magsayaw. 200 katao po ito, kabataan. At hindi lang po yan, meron pa po Okay naman. na mga nakabalot. Mamaya.
Meron pa pong mga pansit. Hindi pa po yan. Oy, very good yung mga supporter ni Bicolano din Full support talaga. Ito pala sa nagyakap sa channel ni Bicolano Elvin na yan. Tumaas na po siya. Kunti na lang po, maging 2,000 na siya. Wow! Ayan. Ang isang community, pag nakuha to ni Kuya Ani Elvin, maganda po. Galing naman. Anong bagyo ngayon ngayon? Hindi ba nung bagyo dito? Bagyo sa kanan, pandemic. Ayan po. Kung makikita nyo po dun sa dulo na yun yung... Isipan niyo, Kuya. Yan. Saka, hindi pa siya marunong no? Kasi pandemic na nabigay. Itong house na ito niya ay itong house na ito ay nakalaan ito sa in case of mayroon mga emergency o ay hindi yung Mga mayroon bisita, mga gano'n. Bagyo. parang evacuation Okay. Ang galing. naka-record doon sa city of Ligao na itong house niya nasa 10 household pwedeng maka-accommodate Ang galing mo. kasi mayroon Grabe. kami sa Italy Opo, ito pong bahay na ito is meron pa pong underground na... Mayroon pong swimming pool din pala. wala naman pero okay at least tatlong CR namin tatlong CR meron naman kami ng water na continuous flowing na galing sa meron kami jet pump kaya yung mga nag-evacuate dito sa amin ay walang problema Okay. Di bali po itong bahay po pala na to is pumapayag po pala sila talaga maging evacuation center kung sakali man na magkaroon ng bagyo or may mga nasalanta. dito talaga sa amin Opo. pakita ko sa'yo ang daming picture Kasi, ba't di siya nag-video? nandun sa Di ba po, nakakaano sa puso, nakakataba po ng puso. 10 pamilya po ang maaaring tumira kung sakasakali po. Di ba po, nakakataba po ng puso. Kaya po, sana po suportahan po natin ang Bicolano Elvin Vlog. Yan. Para pa po mas marami pa po siyang matulungan. At syempre, wag niyo po kakalimutan si Arthur Sea. Yan. Na kaibigan at full support kay Bicolano Elvin. Yan. Yun. Ayan po, yan. Ayan po si Yan. Bicolano Elvin. Ayan po si Bicolano Elvin, yan. Ayan po, kung makikita nyo po itong mga nakalatag na yan, nakaprepare na yan, pati po ito. Hindi lang po yan, at meron pa po, ayan pa po, na ibabalot natin. Yan. Ganyan po magmahal si Bicolano Elvin sa kanyang mga kalugar dito. Yan. Mga kabicolano, support na lang po. Bicolano Elvin, Vlog, Arthur Sea. Yan. Ito po kami ngayon at feeling po kami mamaya dito sa Barangay Francia, Ligao. Tinsa na yun, pagod na kami. Luto kasi din kami sa baba. Ayan, okay. Yan. Ganyan po sila nagtutulong-tulong dito. Suportahan po ba? Ika nga. Ayan. Ayan ang mga Dauragons. Ang mga magagaling at magaganda at mga gwapo. Ayan. Mamaya po mga anong oras ba? Nakilala na sila? Hindi pa. Makilala mo yan. Isa-isay natin. Vilma. Hoy, kamay ka, Vilma. Sino yan? Yan. Ayan si Ate Ate Vilma. Marisa. Ate Marisa, ayan. Ayan po si Ate Marisa. At Ate Aisa, ayan. Saan yan kumari ko? Siyempre, yan ang kanya. Kilala ko mo. yan ang kumare ko pare ko ako si Mary Jane Mary Jane. Yun. Eh, paano naman ako? Siyempre! Ayan Siyempre, po. Arthur Sea. Ito po, huwag niyo pong kalimutan talaga, supportan niyo yung kapatid ko. Yeah. Bunso po, ayan. Ang kinikita po nito, hindi para sa amin lang. Community po nila dito po madadala. Ayan, thank you po talaga Maraming support. salamat. Thank you, Kuya Arthur. Kim. Sa aking nanay. Yan. Yan. Norma Cuba. Shout out! Ulang Elvin!
ng Barangay Francia Ligao. Supportan po nyo para maraming matutulungan. Yes. Ayan po ang kanyang mami na full support talaga sa kanyang magandang mga adhikain sa buhay. Yeah. Ayan. Shoutout sa lahat. Nandito po tayo kay Bicolanong Ilvin po. Nandito po kami sa lugar nila. Ayan. Talagang matagal na pala to talaga siyang tumutulong. Ngayon ko lang na-discover. Talagang hindi po sayang yung pagtagpo namin. Dahil talagang ito po talaga, every pagpunta po niya talaga ngayon, bidlang-bidla po talaga. Surprise po to. Surprise, ayan. Talagang tulong-tulong po talaga, tulong-tulong po ang ano po dito sa barangay niya. Ayan. Ayan. Ayan guys. Punta po kami dito sa may court kasi dito po kami mag-feeding. Ayan. Dito po yung feeding program po na gagawin namin. Talagang cooperate po lahat. Talagang tulong-tulong po sa lahat. Ayan. Ito po yung barangay nila. Ayan. Ito po ang barangay nila. Ayan. Ayan. Ito na yung barangay niya. Ayan, si Team Kalukuhan. Ayan. Live na ako kaya. O, sige. Ayan. Okay. Ayan po. Mga bata. Okay. O, stop muna. Ayan, ito po yung papiding ni Bicolanong Ilvin po. Ayan, ganito po kadami. Ayan, feeding program ni Bicolanong Ilvin. Ayan, ayan po. Bicolanong Ilvin. Ayan po sila. Ayan. And siyempre yung ayan. Kunti pa lang po yan. Mamaya po talagang puno yan mamaya kasi ayan. Ayan si Team Kalukuhan nandyan din. Ayan, Bicolanong Ilvin po. Hello po, ayan. Si PNS po, Barangay Francia, nagahanap po kami ng stakeholder. Usan po siya sa stakeholder na mo na naga-sponsor ni Kana ang good nutrition ni Disamo. All support lang po siya Disamo sa barangay na mo. Thank you po. Ayan, maraming salamat Bicolanong Ilvin. Yan, thank you, thank you po. nag-ano dito sa lugar namin. Siya pong nag-a-assist. Assist ko po yung mga bata. Hawak ko po ang mga bata. Yung nutrition ng mga bata, handle ko po yun. Ayun. Ayan, Elvin, ano po masasabi nyo? Ayan, masasabi ko po, gusto ko lang po na magpasalamat dito sa Barangay Francia dahil
Unang-una, mabigyan natin sila ng tulong kahit papakain tayo sa mga bata, maging masaya sila. At kahit pa paano, mabigyan din natin sila ng Kahit papasaya. konti, yan. Kumakain natin sila. Kahit konti lang at least napasaya natin, Opo. di ba? Ano naman talaga eh. Hindi naman Marami itong binibigay nung pandemic nga, mga bigas yung ibinibigay dito sa amin. Oo nga po. Marami po ang ibinibigay ni Mr. Elvin sa amin during pandemic po. Ayan, ganyan. Hanggang sa ngayon at hanggang sa gusto niya, welcome po siya sa aming barangay. Taga dito na talaga po siya eh. Ayan. Kaya willing na willing siyang tumulong sa amin. Thank you po. Salamat.